Sa Ganang Mamamayan, diskusyon ng taong bayan, serbisyo para sa publiko, usapang pamayanan. Sa Ganang Mamamayan, programa para sa mamamayang Pilipino. Masayang araw po ng Martes sa inyong lahat. Sumasa inyo po ang palatuntunang sa Ganang Mamamayan. At siyempre po ang representante ng Sagip Party List, Kong Dante Marcoleta. Kong, masayang umaga po sa inyo. Buti Jen, nagagawa mo pang magpakasaya sa harap ng krisis natin sa tubig. Yan ang gusto ko sa iyo. Kailangan po kailangan Kong. Pero nagingit-ngit na po ang aking kalooban, Kong, ha? Kontakin mo kami, Webes pa po kami nagsimula. Hindi naman kita masisisi, Jen, kung ganyan ang nagiging feeling mo. Alam mo naman ang tubig, Jen. Sabi nga ng United Nations, Jen, Opo. kung hindi ako nagkakamali, 2010 pa eh. Ganun po. United Nations General Assembly at saka yung United Nations Commission on Human Rights. Dalawa yan eh. Parehong, kung sabagay, mas mataas yung General Assembly. Ganun po. Yung Commission on Human Rights, isa lamang sa kanyang mga sangay. Okay. Pero parehong nagdeklara na ang sabi nila, yung isang malinis at ligtas na inuming tubig ay isang karapatang pantao. So talaga karapatang pantao na It po is a human right. ito. As a matter of fact, an essential and fundamental basis of human right. Ayun. And the dignity of people. Isipin mo naman yun. Tama naman. Isipin mo naman, Jen. Hindi ka makapaligo. Opo. Ewan ko, yun namang isa sa mga hensa rin ng United Nations. Mukhang sinabi na rin sa mga nakakaraang mga pagtitipon nila na ang tao pala, Jen, kailangan mo ng minimum na 50 liters per day. Opo. 50 to 100 liters a day. Depende sa kisig mo. Okay. Para yung pangunahing pangangailangan, basic, personal at saka yung health needs ng isang tao. Sa kalusugan, totoo po naman yan. Mapunan. O pagkatapos 12 hanggang 17 oras sa bawat araw, wala kang tubig. Ganun po Mamaya kasi, Jen, meron kaming hearing eh. Yun na nga po. Diyan sa... Pwede ako dumalo doon, Kong? Pwede, bakit naman hindi? Marami namang mga upuan doon, maski nasa may likuran ka lang, para marinig mo kung ano yung sentimiento ng mga kababayan natin na talagang hindi hindi nila mapigura kung bakit hindi makapagpaliwanag ng tuwiran. Opo. Sino ba talagang may kinalaman dyan? Ako nakikita ko kasi yung very fragmented regulatory policies. Maraming ahensya eh. Kanya-kanya sila ng jurisdiction, kanya-kanya sila ng paliwanag, kanya-kanya sila ng adhikain sa buhay. Pero silang lahat, ang itinuturo nilang may kasalanan yung Angat Dam. Saan ka naman nakakita ang ganyang klase? Maubusan niya yung supply ng Angat Dam eh. Jen. Opo, nawalan niya ng tubig eh. Hindi ba nila alam? Kung ikaw nga alam mo eh. Ay, oo naman Yung Angat Dam, Jen, wala naman sibol yan eh. Ang Angat Dam po, mga kababayan, na nakikinig sa amin ngayon ni Jen Subarjagi. At ang ilan pang mga dam, Kong. At ang ilan pang mga dam. Lahat ng mga dam sa Pilipinas. Na nakadikit dyan, kamukha ng Ipo, ng Bustos, ng Lamesa Dam. Opo. Ay nakanganga po yan. Naghihintay po na buksan ng ating kalangitan yung kanyang poset. Sa pamamagitan ng sa pamamagitan ng pagbuhos ng ulan. Para po yan ay magkaroon ng laman. Mapunan. Di ba? Ngayon, ito namang mga regulators natin at saka yung mga concessionaires natin, alam naman nila yun eh. Okay, tama po. Aba, ikaw ba'y nakikipagnegosyo, nakanganga ka na, naghihintay ka ng ulan? Hindi naman siguro dapat yung gano'n. Yun ang gusto ko sanang itanong sa kanila eh. Di ba?
Kung sa bagay, nagkakaroon sila ng idea, baka may nakikinig sa kanila. Apo. Yung pala yung kanyang... Itatanong mamaya ni Kong Dante, paghandaan ko na. Pero kahit na paghandaan nila yun, Kong, wala silang mahagilap na tamang sagot dyan siguro? Ha? Wala akong mahagilap na tamang sagot dyan? Anong malay mo? Oo. Di ba? Walang, kung sabihin lang na, ang masisisi nila, hindi, dumaso kasi tayo ng week El Nino kawalan po ng ulan, siguro lang ang may sasagot nila, katalagahan. Oo. Bunga ng katalagahan siguro ko. So yung bang pagninegosyo, nagdepende ka na lang sa katalagahan. Oo. Hindi ba kayo negosyante? Kumbaga, call of nature daw yan Ang negosyante kasi, meron silang mga business plan. Opo. Jen. Totoo naman yun. Aba, sasabihin niya. Teka muna, bago natin kanya pirmahan itong kontratang ito, sapagkat ito'y napakalaking responsibilidad. Opo. Minamantak mo kayang 12 milyon na susuplayan natin ng tubig. Oo. Di ba? Totoo po yan. Aba, saan tayo kukuha? Yan po ang kanyang pinagkukunan natin yung Angat Dam. Okay. Oo, traditional na yan. Pero kung sakasakali, sapagkat yung Angat Dam naman, dependent lang naman sa buhos ng ulan yan, paano kung hindi umulan kaagad? Kamukha nang nangyayari ngayon. Oo. Limitado kayo ng ganito lang. Oo. Ang gusto ko rin tanungin yung National Water Resources Board. NWRB. Ano ba yung formula mo? Oo nga, yung pag-segregate ng tubig. Ano ba yung formula mo na babawas ka ng 4 centimeters per second? Di ba? Totoo. Ang laki pala ng epekto niyan Nako. Yung normal operating mechanism, nasa 48 yata centimeters per second. CMS ang tawag nila. Opo. Binawasan na 10, naging 36 na lang. Yung 10 centimeter per second, katumbas pala yun ng 350 million liters a day. A day po yan. Ang apektado ay Consumer, opo. halos 700,000 citizens. Almost 1 million. Ngayon, ang gusto kong maitanong sa kanila, paano ba kinukwenta yan? Paano mo babawasan? Pag binawasan mo, kanino napunta? Di ba? Ang gusto kong itanong ngayon, Kong, kami mga consumer, pwede ba kami maghain ng class suit sa DOJ? Nasa linya ng ating kasi komunikasyon ko, isingit ko na po. At ito po yung tagapagsalita ng DOJ, Undersecretary po ng Department of Justice, Yusek Mike Perete. Ukol sa bagay na ito, gusto ko na maghain Tanungin mo. Yusek, napapanood ka po sa Net25, napapakinggan po sa Radyo Agila, maging sa aming mga provincial radio station. Ako po si Jen, kasama ko po si Congressman Dante Marcoleta ng Sagip Party List. Magandang umaga po, Yusek. Kamusta na po kayo? Magandang umaga po, Jen. Good morning. Una po, yun ho ba mga consumer ng water concessionaire sa Metro Manila, posible bang maghain ng klasot yan? Well, depende ho, no. Hindi ko alam yung facts nung... so... Kasi nilabag po nila ang aming, sabi nga po kanina ni Kong Dante, sa mga convention pala ng United Nations, na nideklara na po itong human rights. Ibig sabihin, karapatang pantao. Ibig sabihin ngayon ang ginagawa nito mga water concessionaire na ito, nilalabag na po ang aming karapatang pantao, Yusek? Well, I would imagine yung right to access to water, no? Opo. Pero yung question kung yung source mismo is problematic and yung distribution, hindi ko kasi, I would have to admit na hindi ko ako versed doon sa yung applicable laws natin dyan. So I would have to beg to give any comment now. Pero Yusek, dahil naman tayo ay kasali sa United Nations, alam naman natin ang framework niya at sila nang nagsabi na essential ang tubig, yung pagkakaroon ng isang affordable, accessible, adequate, safe and clean water, yung pag-inom ng tubig. Yan po kanya ay pundasyon ng dignidad ng tao para ang kanyang pamumuhay, ang kanyang buhay ay maging maligaya. Ngayon, sa harap po ng krisis na sinasuffer ng higit sa napakaraming mga mamamayan, lalo na dito sa Metro Manila, kung ito po ay essential na karapatang pantao, at sabi nga niya, human right, hala po bang pananagutan dito yung Commission on Human Rights?
Hindi ba dapat magsimula na siyang mag-imbestiga? Sapagkat ang palagi niya kasing ini-invoke yung Universal Declaration of Human Rights na kung saan ito ay pinapatnubayan ng United Nations. Ngayon, human right pala yung tubig. Lalo na yung inuming malinis na tubig. Opo. Bakit kaya, Yusek, at kung sakasakali, hindi ba natin siya pwedeng puwersahin na, dapat mag-imbestiga ka na, nalalabag na yata ang karapatang pantao. Lalo na po yung mga nakatira sa Metro Manila, Yusek. To probably request to yung Commission on Human Rights to look into that matter. No? Yung question ko lang ko kasi is it within its competence and jurisdiction to investigate yung obligation to provide potable water? So, kaya sabi ko kanina, I would have to beg off doon sa issue na yan because I'm not really well versed doon. Obligasyon nila, Yusek, kung babasahin mo yung concessionaire agreement, andun sa kanilang Section 5 yata sa provision, yung contractual obligation, nakalagay doon. Kailangan 24 hours, yung concessionaire na yan, nagdudulot ng tubig sa kanyang customers, sa kanyang mga clientele, no? Pagkatapos, sabi niya, yung pressure ng tubig na kinakailangan, malakas. Ang sinabi niya, at all times Ngayon, sinasabi ko na sa iyo, may mga specific provisions sa kanilang concessionaire agreement, ito'y patuloy na nalalabag with impunity, Yusek. Baka naman sakali na mapag-aralan mo na masimulan siguro na i-lay down yung foundations na talagang merong dapat na pananagutan na rito ang human rights. Dapat wag siyang magpatumpik-tumpik, Yusek. Yeah. I think yung concession agreement, number one, we'll have to look into the concession agreement now. And number two, yung kung sino yung dapat na take action against the concessionaire would probably be the one who gave the concession, which is in this case the government. No? So yung third parties, in essence, yung beneficiaries, kung may direct right sila to action based on the concession agreement, is something that we'd have to look into kasi that's a very technical and legalistic na aspect. No? Anyway, Kong, siguro at least nahapyawan na natin yung bagay. Pero ang dahilan talaga ng ating pagkakatawag kay Yusek Mike Perete. Yusek Mike, i-update nyo nga ho kami. Nasaan na ho ba? Marami kasi naghahanap kay Ginoong Joel Apolinario. Yung mga investor ho ba ng Kapa? Ano na ho ba estado ngayon, Yusek? Yes, nag-create na po tayo na ang panel of prosecutors to investigate yung kaso. And naglabas na sila ng subpoena for the officials ng Kapa to attend the preliminary investigation hearing on July 5 and July 15. Previous to that, naglabas na rin ang Department ng Immigration Lookout Bulletin against them para hindi sila, para mabantayan yung ating immigration counters and make sure na hindi sila, lalabas without the required na travel documents. And we understand also na meron ding kaso for large-scale estafa yung officers before a regional trial court. So, we're making representations with the court as well. Mga anong taon po ito? Bago lang po? I think about last year yung filing niya. We'll have to verify, no? But it's for large-scale estafa. So our prosecutors would be handling the preliminary investigation. They probably make representations as well with the regional trial court para makapag-request ng whole departure order from that court. Pero yung punto ho na sinasabi na hindi naman po ito investment, donasyon po ito, well, ang ibinibigay lamang namin sa kanila buwan-buwan blessings. Ano hong mga pananagutang legal nakakaharapin ng Kapa kung ganito po ang konteksto ng kanilang pagpasok ng pera? Yung pagtawag doon sa binibigay na pera at yung returns is not material kasi yung batas naman sinasabi na if
it's given with an expectation of a return or profit, it's an investment. So, based on the scheme na unearthed ng Securities and Exchange Commission, nagbibigay ng supposedly donation yung mga tao with the expectation na may guarantee na 30% na return at some point. So, that falls under the very definition of an investment. Pero Yusek, Yes. karaniwan, kailangan mo yung written testimonies ng mga tao na nagko-complain o kaya sa kanila mo makukuha yung allegation na yung donation nila ay nag-expect sila ng return. Meron na bang mga testimonies na ibinigay yung kanyang mga miyembro sufficient enough to indict him that he might be using his religious organization in the guise of donations, but it turns out to be investment in reality? Meron bang mga miyembro na nagbigay na sa iyo ng mga kaukulang affidavits o testimonies na nagsasabi na yung kanilang donasyon ay may kaakibat na paghahanap din ng return ng kanilang kita? Yes. Ideally, we would need yung investors to relay yung ganyan, no? Pero based on the complaint of the SEC, meron kasing mga dokumento as well as video footages where those promises of return were made by the CAPA officials. And for purposes of preliminary investigation, even without yung actual investors relaying exactly yung transactions nila, yung videos as well as yung documents for the transaction would be sufficient. Pero nasabi ko kanina, merong large-scale estafa na nakafile sa korte. Once we verify and contact yung mga complainants doon, pwedeng idagdag sila doon sa ebidensya na pinipresenta ng SEC sa complaint na final nila sa Department of Justice. So, medyo paano po ito? Ang balita ho, tatago na ngayon si Joel Apolinario eh. Opo, yun din ho yung aming narinig, no? But precisely, that's why the info was issued, and then yung ating namang law enforcement agencies have been requested to look for him, and then para to make them appear before the well, if it's going to be in the court or during the preliminary investigation. Yusek, pero kung nagtatago na siya at halimbawa meron siyang intensyon na umalis na ng bansa, wala pa naman yata kayong naifa-file na kaso sa kanya, di ba tanging RTC lang naman ang pwedeng mag-issue ng hold departure order? Paano kaya ang gagawin ninyo para ma-prevent ninyo yung maaring gawin yung pagtakas sa bansa? Tama po yun, Kong, no? Kaya nagpa-file ko din yung ating mga prosecutors ng what we call a precautionary hold departure order. Kasi yun naman yung binibigay ng ating rules of court na remedy in case na merong final na complaint under preliminary investigation, even if hindi pa na-file yung complaint or information sa korte, the prosecution can already file for a precautionary hold departure order. If the prosecutors have already made that application. Base sa ating rules of court na nandyan na yan, yung remedy na yan, Yusek? Opo, noong yung Supreme Court ho, in-invalidate yung power ng DOJ to issue yung watchlist orders, naglabas din siya ng rules which would allow the court to issue precautionary hold departure orders. Pero kung preliminary investigation pa lang, nasa inyo pa lang yun, wala pa sa court. Correct ho. That's why it's called precautionary ho, no? Kapag nasa korte na ho, HDO lang yun, hold departure order. But if it's preliminary investigation, what the prosecutor applies with the RTC is for the issuance of a precautionary hold departure order. Okay. Yusek, bahagi po kayo ng aming magandang umaga. Maraming pong salamat. Sana sa iba pang mga araw at iba pang issue ay muli namin kayo matawagan. Magandang umaga po, Yusek.
Maraming salamat po and good morning. Mga kaibigan, DOJ Undersecretary Mike Perete ang atin pong nakapanayam kung ano ha. So yun, sa mga miyembro po ng KAPA. Pero kung ilatag na natin, nakalimutan na natin yung ating Vox Populi. Ano ha? Do ikaw eh. Oo nga po. Tinanong mo kagad yung USEC ng pinag-uusapan natin sa tubig eh. Opo. O, akala ko, tatanungin mo siya kung ano yung dapat na itanong sa ating mga kababayan. Hindi, kasi inihanda sana natin yung may kinalaman doon sa ipinag-utos po ng DFA Kong, Secretary Teddy Boy Locsin, na Yan yung tungkol sa mga diplomatic passports. bawiin na po yun. Oo. Pero i-distingue natin kung pinababawi niya ito sa mga dating opisyal ng DFA. Yung mga dating opisyal ng ngayon ay meron pa. At saka yung kanilang mga kaibigan at mga pamilya. Na hindi na opisyal ng bayan. Na hindi na opisyal ngayon. Opo. Ayan. Sang-ayon ka ba? Sang-ayon ka ba sa panukala ng DFA na bawiin na ang mga inisong diplomatic passport? Binawi na yata eh. Binawi na ho ba? Binawi na. Yun ang kanyang kautusan. Ayun, sa inalmahan lang pala ito. Umalma na yung iba pang mga opisyal. Oho. Maging, mamaya, yung sagutan nila ni Vice President Lenny Robredo ata, ano ha? Mukhang maanghang na salita. Nagsagutan ba? Mukhang nagsagutan. Pero sa Twitter, hindi naman personal. Sa Twitter ata at saka sa social media. Ngayon, tama ba? Ande, sang-ayon ka ba? Sang-ayon ka ba? Na binawi na ng DFA. Para kang MWSS eh. Hindi kasi walang ligo kong pasensya, no? Diba? Walang ligo po eh. Para kang Maynila at saka Manila Water na hindi ka magkanda o gaga dyan. Ayun. Diretsuhin mo. Sang-ayon ka ba na binawi na ng DFA? Sang-ayon ka ba sa pagkakabawi Yan. ng paggamit ng diplomatic passport sa mga dating opisyalis ng ating bansa? Yan. Yan lang. Ganun lang kasimple yun. Diretso. Kung ang sagot mo po ay oo, letter A. Kung ang sagot mo hindi, kawawa naman daw sila. No? Nasanay na sa diplomat. Tanong ko hindi, letter B. Mga reaksyon ipadala po sa ating text hotline 0936-595-8597 0922-654-2736 Landline 784-7450 Facebook account Net25TV. Huwag po kalimutan ng mga texter. Ilagay po ang pangalan ng lugar kung kayo po taga saan. Mapapanood nyo rin po kami via online streaming www.eaglenews.ph. Sa lahat po ng Radyo Agila Provincial Radio Station, Mega Manila, mapapakinggan niyo po kami sa DZEC 1062. Magbabalik po ang Saganang Mamamayan. Anunsyo publiko, kinumpirma ni Labor Secretary Sylvester Bello III na sisimula na sa susunod na 2 buwan ang deployment ng mga Filipino workers sa Japan. Nagkaroon lamang ng delay dahil umano sa additional requirements gaya ng language proficiency at skills upgrading. Matatanda ang nagbukas ng oportunidad ang Japan para sa mga foreign worker noong Abril, kung saan 350 personnel sa healthcare, building maintenance, electronics, food industry at 50 nurses ang kanilang kinakailangan. Net25 shows live and on demand anytime, anywhere, on any mobile device on OSN Play. Mga maiinit na balita mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Ang balitaang pumapagaspas. Saan bang panig ng bansa? Kasama si Nelson Lubao. Mga armas naman na kumpiska ng PNP sa isinagawang Oplan Katok. Layunin ng programa na bigyang pugay at kilalanin ang kahalagahan ng isinagawang ika-4 na Provincial Joint Security Coordinating Center. Bayan ng Lila Bohol na resulta ng pagkamatay ng isa sa mga driver. Nasa 452 na ang mga armas na nakatago sa police boat. Agila, Pilipinas! Lunes hanggang Biyernes, alas 10:30 ng umaga. Dito lamang sa Net25. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 12 ng tanghali hanggang 1:00 ng hapon. Hi! Ako po si Lilet.
Lagi po kayong manood ng Young Once Upon a Time, Season 3, tuwing linggo, alas 8 ng gabi, dito lang sa Net 25. So, bigyan natin ng konting background po lang ating mga taga-subaybay. Ukol dito sa naging issue, kontrobersya dito sa diplomatic passport na ito. Naalala nyo, si Ombudsman Conchita Carpio Morales, kasama ang kanyang pamilya, hindi pinapasok doon sa Hong Kong. Ano ho? Kaya lang, ang ginamit niyang pasaporte noon, hindi diplomatic. Baka wala siyang diplomatic passport. Ang ginamit niya ay isang regular passport. Opo. Ngayon, siguro, naisip nung dati nating kalihim ng kagawarang panlabas. Ano bang tawag? Department of Foreign Affairs. Secretary, Ugnayang Panlabas. Ano kaya kanya kung gamitin ko naman diplomatic passport? Baka naman ako makatuloy. Ang balita kasi dyan, meron naman siyang mga pupuntahan talagang mga meeting, pagpupulong sa Hong Kong. Ganun official sapagkat, talaga. alam mo naman si dating Secretary Del Rosario, maraming tungkulin yan sa mga pribadong mga kumpanya. May mga board meetings yata siyang pupuntahan. Ngayon, siguro atubili yung mama na pumunta pero with the diplomatic passport. Palagay ko naman ako bibigyan ng kasi may mga immunity yan ng ano rito, ng konsiderasyon dito. Kaya lang, ganun din ang nangyari. Bigo po kung paanong nabigo ang dating ombudsman na payagan. Pero yung dating ombudsman, pinayagan naman Kaya lang, nag-iba yung isip niya. Nadismaya na ata, Hindi na nga niya. Nawalan na ako ng gana. Kasama pa yung mga apo. Nawalan na ako ng gana. Uwi na lang ako. So, ganun ang ginawa. Ang atin namang dating secretary, pagkatapos na siya mabinbin ng 6 na oras yata. At walang maibigay na kaukulang paliwanag. Ano ba ang problema at ayaw ninyo akong papasukin? Yung po kanyang, meron po kayong kaso sabing ganun. Ano bang kaso nyo? Yung po kanyang hinahanap namin. Ano mo yung kaso nyo? So, hanggang sa, yun naman ang balita. Hanggang sa umabot nga yung matagal na oras na yun, na wala rin naibigay na paliwanag. Pinabalik na lang. Kasi silang yun ang pinagmulan ng pagkakakansela ng mga courtesy diplomatic passports. Minarapat na lamang ngayon ang ating DFA Secretary. Mukhang naglabas po siya ng, di ko alam kung memorandum ba ito o kautusan, kasi nabasa lang po ng marami sa Twitter account. Si Secretary Teddy Locsin kasi nagbibigay ng pahayag sa pamamagitan ng Twitter. Ano ba yung Twitter? Isa po itong portal sa social media na kung pwede parang Facebook? Parang Facebook po na gano'n. Ang problema paano mo namang malalaman kung hindi ka naman hindi ka naman techie, kung wala ka namang alam sa Twitter. Twitter. Kamukha ko, wala naman akong Facebook. Hindi yung malalaman paano kung malalaman yun? Hindi ko alam kung ano yung pagpunta doon sa Twitter na yun. Maliban na lamang po kapag marami naman kasi mga mamamahayag kong pinipick up kasi official statement na rin po yung sa part ng Twitter. Ang malungkot na sa Twitter, limited po ang characters ko. Hindi kagaya ng Facebook na gusto mo maglagay ng nobela, mahabang kwento, buong memo, pwede. Dyan sa Twitter, ilang parang telegraphic. So bahala ka ng bumasa in between lines. Kung anong ibig niya sabihin. Parang ganun po ang dating niya. Diyan magkakaroon ng napakalaking problema sapagkat maaring interpret ng isang mamamahayag, ganitong sinabi niya. Yun na nga po. Hindi, ganito yan Pinipilipit mo sabi niya. Ikaw naman kanya. Kahit nabasahin mo ng pabaligtad dito, ganito yung ibig niya sabihin Ayun pala, ganun pala yung Twitter. Ganun po ang ng Twitter. Bakit naman kung mamamahayag ka, bakit naman sa Twitter ka? Dapat yung pupunta ka doon sa talagang maliwanag na pagkakasabi. Para ngayon, pagka yan na iniulat mo para sa mga mamamayan, hindi naman makanalang mamamayan. Baka naman yung paliwanag mo mali rin. Well, ang experience po kasi ng marami kong ng mga mamamayan na nagko-cover ng DFA,
pinadadaan talaga ni Secretary Locsin ang kanyang statement through Twitter. Hindi po siya na basta-basta nakakapanayam Kasi naman, pinapatronize mo yung Twitter. Ayun. Kung hindi mo kinukot ang Twitter, baka hindi na rin siya gumamit noon. Baka nga po. Baka humarap na siya sa'yo. Sa ganung paraan, mas makukuha mo yung ibig niya sabihin, di ba? Sa totoo lang ko, ngayon lang tayo naka-experience ng isang DFA secretary ng kanyang statement, pinadadaan po sa Twitter. Actually, napupuna po siya ng marami dyan. Ginaya niya yung Donald Trump, yung presidente ng Amerika. Yun po ang sabi niya. Kung yung presidente ng Amerika, nagtutwitter, ako pa kaya? Ayun. Dapat siguro the DFA secretary siya ng Amerika siguro. Hindi ng Pilipinas. Ito yung problema Pagka ginagawa ng Amerika, gagawin ba natin? Nako, wag naman sana sa lahat ng pagkakataon kong. Dito na po ngayon nagkaroon ng kontrobersya, binabawi. At isa ho sa mga nag-react umalma. Well, isa nga po, DFA Secretary Alberto De Rosario. Isa rin po ay itong si Vice President Leno Robredo. Ano naman na sinabi ni Vice President? Ay mukhang hindi po siya sangayon doon sa ipinag-utos na ito ng Department of Foreign Affairs sa pangunguna nga po ni Secretary Teddy Locsin. Ano nga ang kanyang katwiran? Ba't hindi siya sumangayon? Teka lang po hinahanap ko yung statement ni... Siyempre, pagka ikaw ay ayaw mo, may katwiran Opo. Di ba? Kanya-kanyang pangangatwiran yan si Secretary Del Rosario, sigurado nga sinabi niya, bakit naman gagawin mo yan? Samantalang nilalabag mo kanya yung ating nilalabag mo yung ating charter, halimbawa. Nga po. Kasi ang diplomatic passport na po ay gamit ni Del Rosario. Inisyo ng panahon para po ng dating administrasyon at mag-expire pa po ito December 19, 2022. Nangangahulugan daw po na ang kailangan pa rin... Bakit naman ang tagal ng expiry? Hindi, ganyan po, 10 years na po ata ngayon Hindi, sa amin sa Congress. Apo. Yung expiry mo, yung term mo ganun ba? Bakit naman sa 2022, samantalang kami kung ano lang yung term namin. Katulad nito. Apo. Itong 18 Congress hanggang 2022 siguro ito. Opo. Di ba? So, kada magre-renew kayo? Papalitan yung passport namin sapagkat mag-expire na yan, gagawin 2022. Ngayon, kung si Secretary naman hanggang 2010 lang sila, tama? Tama po. Hindi dapat yung kanilang passport hanggang 2010 lang. Ayun. Paano niyang magagamit hanggang 2022? Parang ganun na po ang nangyari. Parang may naman yun. Parang may mali naman doon. Kasi naman siguro kung dati siyang DFA Secretary, nandun pa sa kanya ang kategorya na siya ay naging DFA Secretary, baka ganun ho. Nandun naman ako, pero hindi mo ba mapoproject hanggang saan ang termino mo? Ganun po. Hindi ba pagka naman yung termino mo ng presidente na pinagsilbihan mo ay hanggang 2010 lang, bakit naman ikaw ay lalagpas ka pa sa... Dapat nga ganun siguro sa mga diplomatic passport. Kasi hindi kami, ganun kami. Kayo sa inyo po, sa Kongreso. Bakit naman sa kanila iba? So, nag-iiba pala ang patakaran. Dapat talaga kansilahin na siguro. Kung tatanungin mo, di ba? Kasi baka iba-iba yung expiry Baka nga po. Baka merong indefinite yan. Kasi ang alam ko po, kung sa regular passport, kung yung nagkakamali, ginawa na ngayon 10 years Regular passport regular yun. Po yun. Yung kasing diplomatic, may courtesy yun Totoo po yan. Kaya nga pati sa lane, meron kang special lane. Diplomatic diba? lane yan. Diplomatic lane, nagagamit naman talaga yun. Pati nga sa pagmamaneho ng sasakyan ko, marami kang diplomatic immunity, hindi ka basta-basta hulihin, di ba? Kapag ka may bit-bit ng ano-ano sa pasa, hindi ka basta-basta masisita. Diplomatic nga yan passport ayan, merong diplomatic immunity yan. Di ba? May kapangyarihan pala yung passport na yan. Ngayon, ang binabanggit po dito, Kong, hindi ko alam kung kinakailangan pa rin ba ito ng hakbang mula po sa Kongreso, kung i-amyendahan daw po, ang ilang mga mababata sa paggamit daw po ni De Rosario ng kanyang diplomatic passport, ang mga ambassador extraordinary at ayon pa po sa Senate President Vicente Soto sa ilalim daw po ng Philippine Passport Act, meron daw po sila mga tinatawag na official travel. Yun nga po. Kung hindi ka na nga official, paano mong gagamitin yung diplomatic passport? Kung dati na, Yung prinsipyo doon, nakakapit doon sa tungkulin mo Kami, nagkakaroon kami ng diplomatic passport. Hindi naman namin nagagamit ng basta-basta yun dyan Halimbawa, nanood ka lang ng boxing ni Senator Manny Pacquiao, wala nga naman gagamitin mo yung diplomatic passport mo. May gumagamit kong.
Ako hindi ko ginagamit pagka ganun. Personal kasi yun, no? Personal yun eh. Pagka-official travel, Meron pa pwede. namang regular passport. Pagka-official. Pagka regular passport ang gamit ko, nandun ako dun sa lane talaga ng pang-regular. Pwede naman yun eh. Di ba? Maliban na lang sa mga ibang kasama ko, talagang ayaw nilang dumaan doon. Pero ako hindi. Siyempre, regular lang. Ganun po. Ang iba kasi ayaw pumili. Di ba? Mahaba kasi ang pila eh. Ay, nako. Ngayon po, tinawag po na boba ni Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin ang atin pong pangalawang Pangulo. Pero humingi din naman agad ng pamanin dahil sa sinasabi niyang kawalan daw po ng respeto sa pangalawang Pangulo. Mali naman kasi yun, Jen. Ba't naman ganun? Kung halimbawa hindi lang kayo nagkaintindihan sa paliwanag, ang totoo niyan, katwiran por katwiran, Jen. Maring hindi ka sang-ayon sa pangangatwiran niya. Pero yung paggamit ng mga mabubuting pananalita, basic naman yan sa mga taong humahawak ng tungkulin, kagaya ni Secretary Locsin. Lalo pa nga sa DFA ko, alam mo, diplomatic words ang ginagamit. Yun lamang ang makausap mo ay pangalawang pinakamataas na opisyal ng ating bansa. Opo. Napakahirap namang humanap ba ng mga salitang akma para ipahayag mo yung kaiba yung mong paniniwala o yung opinion mo. Hindi naman siguro kalabisan yung maghanap ka ng mga salita naman na nakakaengganyo. Di ba? Ang problema, di ko lang alam kung ang problema, pero ang napapansin talaga kay Secretary Teddy Boy Locsin, kahit hindi pa sa DFA Secretary, medyo iba talaga ang mga lumalabas sa bibig nito, Kong. Oo, sabi nga ng tatay ko, nung ako ay bata pa. Opo. Alam mo anak, sabi niya, tatandaan mong mabuti ito. Opo. Ang mukha lang ng tao ang kanyang hindi pwedeng baguhin. Tama din naman Kasi yan. hindi pa na niya alam noon na meron palang plastic surgery. Ngayon, nababago na ngayon eh. Pero ugali kanya, madali kanyang mapagbago yan. Nasa sayo lang yan. Di ba? Determinasyon lang mo yan. Wala kang bayad dyan. Hindi ka gagamit ng doktor dyan. Ikaw lang yan. Libre mo yan, libre. Oo, di ba? Tama naman yun Sabi ng ating mga reactors, may kinalaman po sa ating Vox Populi, 100% oo ba? Melchor Alvarado ng Masbate City. Sangayon ako, pabati po sa mga seafarer, kala ko seafarer June Jimenez ng Ubando, Bulacan. Sangayon po. Mga kuha ng ibig niya sabihin, yung mga seaman. Seaman, opo. Kasama kaya yung mga fishermen ng... Bagay, seafarer din. Sangayon po, kasi ginagamit lang na tool para makalabas ng bansa. Priscilla Roses ng Makati. Ito, dati pamilya Roses ko ngayon, dati sa DFA yung mga yan eh. Kaya diplomatic passport, pero ngayon hata hindi na. Ang Priscilla. Oo, June Alcuran, Ramon Magsaysay, Zamboanga del Sur. Oo, dapat lang, Nuning Whale, Davao City. Dapat lang, Pepito ng Talavera, Nueva Ecija. Oo po, Venus ng Cagayan de Oro. Oo, sangayon po, Wilson ng Leyte. Maya Paaba, Kong at Jen, Kong Dante. Dapat lang, kahit hindi bawiin ay automatic na yan na walang visa. Ang President at Vice President lang ang exempted. Noel Tayag ng Angeles City. Kuya Noel, magandang umaga po. Dapat lang kasi hindi sila active government official. Kaya lahat ng travel nila considered personal na sa ngayon at wala nang kinalaman ng gobyerno. Arthur Juanite ng Siargao Island. Sang-ayon ka ba sa pagkakabawi ng DFA sa diplomatic passport para sa mga dating opisyal ng bansa? Babalik pa po ang Ganang, Mamamayan. Anunsyo publiko, nilagdaan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang batas na nagtatakda ng libreng wifi at malinis na palikuran sa mga transportation terminals at iba pa. Sa ilalim ng Republic Act No. 11311, inaatasan nito ang Department of Information and Communication Technology o DICT at Department of Transportation o DOTR para masigurong mayroong libreng internet connection ang mga terminal, stop, rest areas at roll-on roll-off terminals. Kailangan din na mayroong malinis na palikuran ng mga terminal. May sapat na tubig, sabon, hand dryer, door lock, basurahan at diaper changing area na ang mga palikuran.
Mahigpit ding ipinagbabawal sa naturang batas ang paniningil para makagamit ng mga comfort room at tanging ang bus ticket lamang ang dapat na ipakita para makagamit ng pasilidad. Inaasahang magkakabisa ang naturang batas 15 araw matapos na mailathala sa pahayagan. The Cine Bata Video Festival is calling for submission of entries. With this year's theme, United in Love. If you are a Filipino video content creator, show us your best work for a chance to represent the Philippines. Deadline of submission is on August 30, 2019. For inquiries, visit or contact the following. Alamin ang mga pinakahuling kaganapan sa loob at labas ng bansa. Agila Balita. Yun din ang masariwang pangyari sa mga lalawigan. Sa Agila Probinsya, ihimayin ang mga pangyayari sa Asia, hatid ng ASEAN in Focus. Pati na ang mga kaganapan sa iba't ibang panig ng mundo sa Eagle News International. Huwag palampasin ang mga pinakahuling pangyayari sa mata ng Agila. Mga balitang makabuluhan, dapat subaybayan dito lamang sa Net 25. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 12 ng tanghali hanggang 1:00 ng hapon. Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN, hello po sa inyong lahat dyan. Ako po si Angelo Pulmones. Ako po si Mylene Mariano Rivera at araw-araw tayong magkakasama sa Agila Balita. Dito sa Net 25 at OSN, siguradong at home kayo dito. Hindi lamang bagyo at pagbaha ang dapat na paghandaan ng taong bayan, kundi maging ang lindol. Ayon sa PBOX, hindi alam kung kailan tatama ang isang malakas na lindol o the big one sa oras na gumalaw ang West Valley Fault na nasa Metro Manila. Kaya bago pa man ang lindol, alamin kung ang inyong mga lugar ay nasa dinaraanan o malapit sa active fault. Tiyakin na matibay ang pagkakagawa ng bahay o gusali. Itali ang mga mabibigat na kagamitan o kasangkapan sa dingding upang maiwasan ang pagkahulog. Ang mga babasagin, mga nakalalasong kemikal at mga bagay na madaling magliyab ay dapat na nakatago sa pinakailalim na bahagi ng mga istante at hindi madaling magalaw o matapon. Maging pamilyar sa mga tinatawag na exit routes, alamin kung nasaan ang fire extinguisher, first aid kit, alarmang pangligtas at emergency exits at communication facilities. Maghanda ng emergency supply kit na naglalaman ng debateryang transistor, flashlight, first aid kit, tubig na mainom, candy, mga dilata at iba pang ready-to-eat na pagkain, pito at gas mask. At higit sa lahat, magsagawa at lumahok ng regular na earthquake drill. Tandaan, susi sa mabisang pagpaplano sa kalamidad ay ang kahandaan. Pag-usapan nga po natin itong sinusulong ng Pangulong Duterte na isapinal na po yung Code of Conduct dyan po sa South China Sea. Dapat dyan, yan ang maisulong eh. Oho. Actually, hindi lang si Pangulong Duterte, lahat ng bansa may kinalaman dyan sa Sigalot sa West Philippine Sea o yung South China Sea. Importante talaga ito eh. Siguro po nagtatanong yung mga mangingisda, ano ho bang nakapaloob yun sa Code of Conduct na yan? Bakit ito importante na matalakay? Hindi, kasi dyan lamang sa titulo niya, yung Code of Conduct. Code of Conduct, opo. Pag-uusapan nila dyan, ano ang magiging bahagi ng bawat isa? Alam mo, ito tumutukoy lang sa China talaga ito. Sila lang naman medyo pasaway na ang pasaway dyan sapagkat inaangkin niya ang buong teritoryo ng South China Sea. Opo. Ngayon, hindi lamang sa pangingisda, hindi lamang sa mineral exploration, hindi lamang sa kung ano-ano pang bagay na may kasangkot sa ilalim ng karagatan na yan. Kapag mayroon kang Code of Conduct,
parang meron ka ng rules and regulation kung paano mag-ooperate ang lahat ng bansa na nagkakaroon ng interest sa lugar na yan. Ayun. Kung wala nga namang regulasyon, sa traffic lang sa kalsada dyan, kung wala kang traffic rules, saan naman pupunta yung mga sasakyan? Parang traffic rules lang ito, ang ibig sabihin. Nagkaroon kasi noong 2002, na basehan ito, hindi naman code of conduct of parties in the South China Sea. Ayun. Kumbaga, prinsipyo lang. Yung Sabi nila, prinsipyo na yun, naglatag sila ng prinsipyo na kung saan pumirma ang China. Na dapat tayong magkaroon ng code of conduct na sa lalong madaling panahon. Ang problema dito, ang talagang atubili rito, yung hesitant talaga rito, yung China, ang gusto niya, sa tamang panahon kanya, may sasaka katuparan natin yan. Eh, alin ba yung tamang panahon? Banggaan dito, banggaan doon, hindi ba? Kaya parang sabi ng Pangulo Duterte Kong sa kanyang pahayag, habang tumatagal daw po at hindi nabubuo itong code of conduct na ito, ay naaakit daw po yung Amerika at ang Western powers na subukan at samantalahin ang naturang sitwasyon kasi wala ang namang code of conduct itong grupong ito eh. Di ba? Ang nananatili lamang dyan, yung patakaran sa yung overflight at saka yung freedom of navigation. Pag sinabi ng Amerika, dadan ako dyan. Alam ko naman, high seas ito eh. Hindi ISIS, high seas. High seas, Ibig sabihin, libre. So, na-libre niya yan. Libre ito, pwedeng dumaan ito. Sa kalagayan natin ngayon dito, na inaangkin ang buong South China Sea. Ngayon, yun, navigation ang pinag-uusapan. Higit sa navigation ang pinag-uusapan naman dito. Paano yung yaman dagat nakapaloob dito sa napakalaking teritoryo ng karagatan na ito? Pababayaan mo na lang ba na walang magmiminti na semblance ng anumang regulasyon o code of conduct? Ito nga, nagbanggaan nga yun. Hindi mo malaman ngayon kung, di ba, magulo. Ito ngayon na sinusulong ng Pangulo. Tama naman, di ba? Alam mo, dapat ko pala, ito ang pag-usapan ng gusto. Kaya kasi yan naman kasi, kung minsan nakakainis na eh. Nadismaya nga po ang Pangulo kong eh. Hindi ba kaya nga nagkaugnayan? Kaya nga ginawa mong isang matatag na grupo ito. Mula sa 5 naging 6, ngayon ay 10 ng bansa. 10 bansa na po miyembro. Bakit ba hindi pa ba magagamit ang collective influence ng 10 bansa na ito na harapin ang China? Pilitin ka na. Di ba? Kung kinakailangan magdala ka na ng isang organisasyon ng magbibigay ng insurance dyan. Para lang magawa yung code of conduct. Masiguro mo talaga. Masiguro mo talaga. Naku po. Kausapin mo nga si Kamulong, baka gusto niyang i-insure ang South China Sea. Di ba? Lahat ng dumadaan siguro dyan, ano? Yung mga barko, bago kayo dumaan dyan, pirma muna kayo ng di ba? ng insurance. Para kapag karoon ng banggaan, may mapapakinabang yung ano. Ay, nako. Bago ko lang bagitin itong ating milestone, ano ha? Nadismaya po kasi ang Pangulong Duterte dahil sa nito daw po nakalipas na ASEAN Summit, nabigo na naman na makabuo po ng Code of Conduct dyan po sa South China Sea. Bakit nga hindi ka madidismaya? Sana man lang, yung ibang bansa sa ASEAN, nagkakaroon sana rin sila ng problema. Kamukha nga halimbawa, yung kanilang mga isla, binangga rin sana ng China. Para silang lahat, mapilitan sila na harapin na ang katotohanan na kailangan na natin talaga ito. Makabuo na talaga. Kasi tayo lang, kamukha nito, batikos dito, batikos doon. Nakita mo naman itong pinag-uusapan natin sa nakakaraang araw. Wala nang ginawang batikos kung hindi ang Pangulo na lang. Akala mo ba naman, sa kakabatikos na yon, makakabuti naman. Dapat pala ito ang pagtunan ng pansin ng mga mamamahayag sa Pilipinas. Ikampanyang mabuti itong pinapanukalang ito ng Pangulong Duterte. Hindi ba dapat ganun talaga ang pagtulong? Di ba? Kung gusto mong tulungan ang ating bansa, lalo na ang Pangulo mo, di ba? Gamitin lahat ng impluensya nyo, yung lakas ng inyong dyaryo, mga ikampanya ninyo, gamitin ninyo yung pakikipagkaibigan nyo sa mga malalaking mga media outfits ng mga iba't ibang bansa. Para ma-focus ang attention dito. Tama naman ito, di ba? Sa akin palagi, ganun talaga. Sapagkat ang media dyan nakapagbibigay, nai-impluensya yung policy framework. Totoo po yan. Bakit hindi ka tumulong dito? Wala ka nang ginawa, kundi batikos ka ng batikos. Constructive siguro, pwede. Lalo kung naha-hype yung issue ko, ano? Ay, nako. Pinakamabuti ho niyan, nakasiguro tayo.
ang siguro, sagot po sa atin ng Milestone Guarantee and Assurance Corporation. Meron po silang tanggapan sa Milestone Building, 2654 Liberisa Street, Malate, Manila. Telephone numbers 353-8026 at 353-8028. Cellphone number 0928-554-2097, 0917-792-7111. Milestone Guarantee and Assurance Corporation. Ito na po ang resulta ng ating Vox Populi sa tanong na, sang-ayon ka ba sa pagkakabawi ng DFA sa diplomatic passport para sa mga dating opisyal ng bansa? Ang nagsabi ng oo, sang-ayon ako, 97.1%, hindi 2.9%. Siguro yung 2.9 dyan, meron silang diplomatic passports. Opo, baka meron Diba? na sila. Sayang naman anya. hanggang 2055 yung kanyang ano. Sa dami anya nakapangyari ibibigay sa akin kapag ako diplomat, no, ha? Oo. Ay, nako. Marami pong salamat sa ating mga kabayan. Yung mga wala pa rin ng tubig, nako, kasama niyo po ako, ha? Ate Rosemary Tulay sa Pasay. Kasama ho kami, nagmamakaawa na magkaroon na rin kami ng tubig, ha? Marami pong salamat. Magandang umaga po sa inyo lahat. Sa mga texters po natin at mga reactors sa ating mga Facebook, sa mga callers natin at lahat po nang nag-contribute sa ating Vox Populi. Salamat po sa inyong mga opinion. Iba't ibang di pangkaraniwang